Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video is i-update ko kayo sa aking application kay Involve Asia. And by the way guys, ilalagay ko na lang din sa description box down below yung link kung saan kayo pwedeng mag-sign up kay Involve Asia. And also yung part 1, yung how to sign up in Involve Asia. So punta na tayo dito sa aking dashboard. So ito yung dashboard ng Involve Asia. So, ang gamit ko lang ngayon is cellphone kasi hindi naman lahat is nagla-laptop or nagpi-PC. So, by the way guys, kung gusto nyo naka-desktop, click nyo lang yung tatlong dot sa taas and itong desktop na yan. So, yan para mas makita nyo guys. And as you can see, meron ako dito tatlong property which is yung aking Ann Pardilla which is Facebook page and Annalisa Pardilla is yung aking Facebook profile and Annalisa Pardilla is yung aking YouTube channel. So, lahat siya guys is naka-active. Ibig sabihin, dyan tayo sa tatlong property na yan, pwede tayong mag-share ng mga link galing sa mga partner ng Involve Asia. And then, punta na tayo dito kay partner. And then, click lang natin yung advertiser directory. So, ito yung mga affiliate na kapartner ng Involve Asia. Ako lang dito guys is, yun nga, kung makapansin nyo dyan, meron dyang generate link and apply. So, simula nang ma-approve ako ni Involve Asia, pag-check ko sa kapartner ng Involve Asia is naka-generate link na kaagad. So, si Banggood, si Galion, si Shopee, Lazada, si Gawin, PH, and marami pang iba, to si Althea PH, and lahat sila naka-generate link na. So, hindi ako nag-apply. Kusa silang naka-generate link. So, swerte ako guys kasi nakikita ko sa ibang mga page na hindi pa sila na-approve. Ako lang to sa inyo guys kasi importante to guys. And itong si Lazada is, kung mapapansin nyo dito sa category, ito, meron siya dito ang track type which is kalagay dyan, desktop, hindi siya available sa desktop, mobile web. So, pwede din siya sa iOS and Android. Ibig sabihin yan guys, kapag nakita nila yung link mo at ang ginamit ng customer is desktop web, so wala tayong makukuhang commission. So, dapat ang gamitin nila is iOS or Android. And ito rin guys, pakita ko rin to sa inyo. So, yung validation term niya dito guys is 45 days para makompleto daw, and tingnan lang natin yung page nila. So, ito siya guys, yung commission structure ni Lazada. So, nakalagay naman dyan kapag new or existing na mga customers sila, kung ilang percent, kung ilan yung makukuha nating commission. For example, may nag-click sa'yo na ito, may nag-click sa yung link, nakita nila yung link mo and bago lang sila, meron tayong 6.3%. Kapag naman yung customer is existing na, so 3.15% yung makukuha natin commission sa kanila. So, ayan guys, and balik na natin. So, check naman natin si Shopee para mas makita nyo guys yung difference. So, ito naman si Shopee. So, ang kagandahan dito kay Shopee guys is yung category niya is pwede sa lahat. So, pwede sa desktop web, pwede sa mobile web, and pwede sa iOS and pwede sa Android. Kaya lang, ang hindi lang dito maganda kay Shopee is yung validity and payment information niya. Validation is 135 days. So, sobrang tagal guys. So, lampas ng 4 months compared kay Lazada. Si Lazada kasi 45 days lang, which is dito kay Shopee is more than 4 months. So, matagal kayo makakakuha. Ang gagawin na natin guys is mag-generate na tayo ng link. So, ang gagamitin kong example is Lazada. So, ngayon is magpo-promote na tayo ng product galing kay Lazada sa aking YouTube channel. So, first is punta tayo ng Lazada. And itong shoes na ito ang aking ipopromote. And then, click ko lang yan and share. Then, copy link. And then,
punta na tayo kay Involve Asia. So, punta na tayo kay Lazada. Click lang natin yung generate link. And then, meron dyang choose your property. So, meron tayong tatlong property dyan, which is Annalisa Pardilla for YouTube, Annalisa Pardilla for Facebook profile, and Ann Pardilla for Facebook page. Dahil YouTube ang aking pag-share ng link, so ang pipiliin ko is Annalisa Pardilla kasi yun ang name ng property ko for YouTube. And then, paste lang natin dyan yung link na kinuha natin sa Lazada. And then, after nyan, click natin yung generate. And then, ayan na siya guys. Meron na siyang link. So, copy link lang natin yan, yung nasa baba. And then, pwede na natin siyang i-share sa aking YouTube channel, which is YouTube Studio. So, yan yung aking YouTube Studio. So, yung sapatos na yan is binili ko siya sa Lazada last sale. And dyan ko siya ipipaste yung aking na-generate na link. So, dyan sa link na yan, ang nakalagay pa dyan is yung mismong link ng Lazada ng shoes. And dahil yan yung link na ginamit ko, so wala ako dyang komisyon. And then, dahil meron na tayong link, so erase ko na yan, papalitan ko na siya ng bagong link. So, ilalagay ko muna dyan guys is shoes. And then, yung link na galing kay Involve Asia. Delete na natin yan. And then, click lang natin yung save. And then, marami pa akong lalagyan ng mga links. So, halos lahat ng mga product na yan, guys, is galing kay Shopee and Lazada. Ang next naman na gagawin ko ngayon is magpo-promote ulit ako ngayon ng product galing kay Lazada papunta naman sa aking Facebook profile. So, punta muna ulit tayo kay Lazada. And then, gusto kong i-promote si Some by Me na brightening solution. Eugenayacin. And then, click lang natin yan. And then, click lang natin yung share. And then, copy link. And then, punta ulit tayo kay Involve Asia. And then, click lang natin yung generate link ni Lazada. And then, meron ulit tayong tatlong property, which is Annalisa Pardilla for YouTube, Annalisa Pardilla for Facebook profile, and Ann Pardilla for Facebook page. And then, pipiliin natin dyan yung Annalisa Pardilla kasi ang pag-share natin ng link is ang aking Facebook profile. So, huwag kayong magkakamali dito guys ha. Importante na huwag kayong malito sa inyong property. And then, after nyan guys, i-paste na natin yung link galing kay Lazada. And then, click ulit natin yung generate. And then, meron na ulit tayong bagong link. So, pwede na natin yang i-share or i-copy sa ating Facebook profile. So, punta na ako sa aking Facebook profile, which is, ayan, naka-ready na siya. So, tinype ko na siya kanina guys para mabilis tayo. And then, pwede ko na dyan i-paste yung link na galing kay Involve Asia. So, ayan guys, pwede na natin siyang i-post. So, paano naman guys kung gusto natin mag-promote ng isang product sa lahat ng ating property? For example, gusto natin mag-promote ng cellphone sa YouTube, sa Facebook page at Facebook profile. So, dahil magkakaiba nga siya ng property guys, so meron tayong tatlong property dito which is YouTube, Facebook page, and Facebook profile. Ibig sabihin yan guys, tatlong beses din tayo mag-generate ng link. Hindi natin pwedeng kunin yung link na para kay YouTube na yun na din ang gagamitin natin para kay Facebook page at Facebook profile. So, hindi pwede yun guys. Kapag nag-generate ka ng link para kay YouTube lang yon. Hindi mo siya pwedeng gamitin kay Facebook page at Facebook profile kasi meron siyang kanya-kanyang property. So, importante talaga guys na huwag kayong malito. So, dahil nga medyo nalilito rin ako guys, inaamin ko kasi nga yung pangalan ng property ko is parang magkakatulad lang siya. So, medyo careful lang ako dito sa aking property na wag akong malito dito. Dapat talagang may presence of mind ako kasi nga baka magkamali ako na
yung i-generate kong link ay para kay YouTube, tapos mailalagay ko pala sa Facebook. So, magandang advantage din guys kung magkakaiba talaga yung pangalan ng property nyo. So, wag nyo nang gayahin tong akin kasi halos magkakaparehas lang siya. So, there you go guys. Thank you for watching my video and see you again in my next video. Bye!